So what's up mga kachoy, good evening sa inyong lahat. So today's video mga kachoy is may gagawin tayong challenge ngayon. Ito yung sinuggest sa akin mga friends ko nga pala sa sa Messenger. Nag-suggest ako sa kanila. Nag-message pala ako sa kanila kung ano ba yung magandang content na gagawin ko para sa gagawin kong vlog. Kaya ayun po, madami po silang nag-suggest ng content. Like yan, ipapakita ko na po yan. Yan po yung mga content na sinuggest nila sa akin. So, mga kachoy at mga kachay, so today's video po is isa po sa mga nag-suggest ng content na yan ay nandito po ngayon. So, pakita na natin to mga kachoy at mga kachay. So, ang guest po natin ngayon ay si Yoni Maatamos, Cecilio Bareng. Pasok na! Oh, beanie, beanie, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Oh, say hi to my vlog. Hello mga guys over there. Hi everything! Nanonood natin ngayon dito sa YouTube channel mo. Oh, ano namang masasabi mo ngayon sa natin ngayon? So, ano masasabi mo sa natin ngayon? Okay lang ba yung araw natin ngayon? Okay lang ba? Sa tingin ko okay naman pero okay naman. maambon-ambon ang sa labas. Oh, maamon-amon sa labas. So yun. Ano nga ba ulit yung sinuggest mo sa akin na content ang gagawin ng challenge? Kaya ano nga ulit yun? Ibang una. Yung tanong mo, mamaya una yan. Oh, mamaya mo. Sige. I-intro muna ako ha. Sige, intro lang. Sige lang. Yung sabi mo, tutupain at saka jojowain. Lagi ako nanonood ng YouTube. Yung mga artista, walang ginagawa kasi may quarantine. Oo, nakakakit. Yun, nagaya ako. Yun ako. A few moments later. Kung gagawin natin dito sa Sikihor, yung tutupain at saka jojowain, parang excited yata yung ginagawa natin. Ayun, speaking of tutupahin o jojowain, speaking of jowain, may jowa ka na ba? Sa ngayon, single. Single, uy! Mga katsoy, single na si Yoni. So ano pa inaantay nyo? Sa mga interesado dyan, libre to. Gago! Yun na kayo. Joke lang mga katsoy. So ano pa inaantay natin yun? Simulan na natin ang trotropahin o jojowain challenge edition. Wow! Yan. So what's up mga katsoy? Welcome back again to my channel. So simulan na po natin yung sinuggest ni Yoni Maatamos, Cecilio Bareng, yung content na binigay niya sa atin, yung jojowain o trotropahin edition. Lul. Oh, sa matanong nga pala. Siya nga pala yung nag-viral video sa yung alam yung I have a pen. I have Ako a yun. pen. I have a pen. Oh, pen. Gago! Simulan natin? Okay. Anong sisimulan natin? Parang may naamoy ako hindi maganda. Sa ano na? Saan gusto mo? Artista muna? Kahit saan yun? Sa kwarto ba? Ay, wag dyan. Wala, ano ba ibig sabihin mo? Di naman kita maintindihan eh. Diretso mo na ako. Yung true file at saka jojowain. Yun ba? Sorry, nakalimutan ko. Akala ko naman kung anong pinagsasabi mo. Akala ko ba naman ikakama mo ako? Gago! Uy! Huwag kang ganun. Joke lang yung mga chay. Joke. Eventually. Teka lang. Ayan. So, ayun nga. Pakita mo na yung pictures ng mga pinagsasabi mo. Jojowain ko ba o trotropahin? Okay, una sa lahat, yung uunahin ko yung
Paul Salas. Ano ah? Pusalas. Paul Salas. Ano ba binigano mo dyan? Ano ba ako? Hindi ako bakla. Hindi ako, hindi naman. Sa tingin ko, hindi naman to dapat natin jojowain. Tutupain ko lang to. Oo, parang Kasi parang, tutupahin mo o jojowain mo. Hindi ko siya type. Ayan, Jojowain tingnan ko, mo naman ano, yung- tutupain ko. Tingnan mo naman yung katawan Ang niya. yaki, no? Oh, yaki ba? Yaki, Akala ko ah. yami. Sino ba bet mo? Ay. Tingnan mo, yung kagaya ng kamukha ng ano mo, yung crush mo si Chidoro. Ay, hindi naman. Crush ko lang yun. Crush mo lang pala yun. So, tutupahin, wala bang lalaki yan. Oo, tutupain. Kasi May- parang hindi sa naman tingin ko pwede yung maging mukha, bakla. parang kaibigan type lang. Oo, kaibigan type. Oo. Baka gusto mo na may kama yan. Ay, hindi. Ay, hindi pala. Sige. Next. Next, ito. Will Ashley. Will Ashley, bakit puro mga lalaki pinapakita mo sa akin ha? Dalawa- Siyempre tutupahin. Basta mga lalaki tutupahin. Wala Hindi. bang? Tutupahin mo. Tignan mo naman yung parang kamukha ko. Oh, yeah. Pogi-pogi. Oh, kumukha Oo, yata. kamukha. Ang gaho-gaho. May kinikili ko sa'yo yun. Di ba lahat? Martin De Rosario. Ako yun. Puro malalaki yan ha. Mga bet mo talaga yan ha. Hindi yan lalaki. Hindi na yun. Hindi yan. Baka mahilig ka. Ikaw, yan yung Hoy, type. choosy yun yung ako. type mo na. Choosy ka pala. Nagbago ka na yun? Oh, bago na. Nagbago boy. Nagbagong buhay na pala. Nagbago na ako. Mga kashoy at saka mga kachay. Grabe. Oh, ito. Yan yung bet ko. Nice. Saan dito? Nice. Dito. Ang dami nila. Isa-isahin natin, ha? Isa-isa natin. Casey Montero. Casey Concepcion. Casey Concepcion. Ay, yan pala si Oh, Casey Casey Concepcion. Concepcion. Yan, maganda ba yan? Sa tingin mo? Hindi, mas maganda pa yung jowa ko dyan. Joke lang. Siyempre maganda. Mga artista. Sa tingin mo, jujuwain mo yan? Tetropahin, siyempre. Sa akin lang. Kung sa'yo. Jujuwain ko talaga. Wow, lalaki ka na yun? Hindi naman. Ay, hindi pala. Sa tingin ko lang. Akala ko Sa naman. akin lang sa sarili lang. Sa'yo lang pala. Sa panaw lang sa sarili. Akala ko lalaki ka na. Grabe, laki naman pinagbaho mo pag nagkalalaki ka. Bea Alonso. Bea Alonso. Ayan, grabe. Sarap. Maganda yan. Para ka ano siya? Yan ha? Bea Alonso. Bea Alonso. Sa tingin ko, matanda na to. Ay, hindi ko to siya jajuwain. Trutufahin ko lang. Sino ba tinatanong mo? Ako o yung sarili mo? Ako lang sa sarili ko. Eh, di ba sa akin yung challenge na to? Bakit sila? Oh, suggest ko lang. Suggest ko lang pala. Bakit? Suggest ko lang sa'yo. Sa akin na, Sa akin, sa'yo lang. Kung sa akin yan, tutupahan mo o jojowain, syempre, pwedeng bot? Wala namang buhay. Isa lang. Isa lang pala, isa. Sa tingin ko, jujuwain mo na lang. Jojowain ko na lang. Jowa ko yan, sigurado naman. Maswerte siya sa'yo. Uy, maswerte ako. Hindi, siya ang maswerte. Uy, bakit naman siya maswerte? Baka ako Gwapo mo, ha? Uy, ang gwapo ko. Sa tingin nyo, gwapo nyo, guys. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Guys, Mga kanchoy, tingnan nyo naman yung mukha ko. ito. Yung mga kanchoy. Sa din, Angel Doxin. Angel, sobrang yamin nito mga Sa kanchoy. akin, Galing yan. lang, tutufahin ko lang yan. Trutupahin ba? Trutupahin. Tutufahin ko lang yan. Trutupahin na lang natin. Trutupahin mo din naman. Pala, trutupahin natin. Sige, trutupahin natin. Tropa. Tropa. Ann Curtis, ang Diyosa. Ang Diyosa ng mga Diyosa sa mga Diyosa ng mga pinaka-Diyosa. Diyosa. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Sa akin lang, jojowain ko talaga to. Jujuhan mo? Sa akin lang ha, jojowain ko lang Baka to. sa pinagsasabi mo pagka jowa-jowa mo, baka malalaki ka na dyan yun. Hindi yun naman. Baka naman tayo dyan, baka malilig ka na tayo. Hindi Mag-splash tayo naman. dyan ha. Hindi naman. Di pala. Sige, next time. Ito, ay, sarap talaga na to. Grabe ha. Sorry guys, naka-indak talaga yung kanyang katawan. Sobrang yummy yung six packs niyang katawan. Sobrang sayang lang. My boyfriend, girlfriend. My girlfriend. Si Jack Roberto. Bakit ka na? Natameme dyan.
So ayun na mga kachoy. Yan nga. Jack Roberto. Oh, si Jack Roberto. Sobrang bet na bet po to ni Yuni Mata. Yes. Si LG Pareng. Kasi alam mo naman to si Yuni. Mahilig talaga to sa masasarap ng mga lalaki kagaya ko. Oh. Oh Huwag my kang God. mag-ambisyon. Hello bro, ang sarap pero tingnan nyo may abs ako. Guys, Oh, di guys, sa lahat ng nanonood ng video na to, pasintabi lang po ha sa mga kumakain dyan. Okay lang po, parang nakakakadiri talaga yung 何お前はもう死んでいる。 pinakita niya sa atin. Uy, hindi ko pa napapakita eh. Wala, buto-buto to mga kachoy. Buto-buto. Si Jack Roberto. Jack Roberto, syempre tutrupahin sa mga... Sa'yo, Oo, sa akin, jojowain ko na Oh talaga. my God, jojowain nga daw. If kung mabibigyan ka ng chance yun na magkita kayo, ano kayang magiging reaction mo? Mas starstruck. Stars na. Eh, anong feeling mo pag nakita mo siya? Parang, yung sa sarili ko, nakakita ko niya, parang ang sarap niyang lawayin. Dalawa yun. If kung mabigyan ka naman chance na mahawakan, anong parte naman ng katawan mong gusto mong hawakan? House niya. Yes! House niya talaga. Sobrang Anong house? six-pack. Anong house ba yun? Anong house ba? Abs. Abs. Akala ko house. Abs. Abs daw mga Abs. kachay. Abs. Abs. Abs ba? Abs. Okay. Oh, wait lang yun. Meron kasing na nagsabi sa akin na daw, na nababalitaan ko daw kung ano daw, na no offense lang to, no offense lang daw. No offense lang daw to. Ay, sayang. Ano daw yun? Bakit daw ganyan ngipin mo? Okay. Sige. It's a long... Later that same evening. Narinig ko naman yun na kaya nagkaganyan ng ngipin mo kasi todo kaganyan niya. Oh, isa din yon. Isa din yon. Naalam nyo ba ito guys, yung tamsak? Tamsak ganyan. Kasi masarap yung hinawakan ko yung mga mama ko kasi malamig yung kotis, yung katawan ng mama ko yun. Parang makatulog ako. Kaya pala nagkaganyan. Pero alam mo yun, sobrang ganda mo kahit ganyan ngipin mo. Ay, gano'n. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ay, huwag ka magbiro sa kuwan ha, Eh, sa hindi. lasing ha. Hindi naman. Magbiro ka na sa bagong gising. Hindi naman ako nagbibiro. Hindi naman ako mahilig magbiro. Yung seryosong tao ako. Hindi ako mahilig magbiro. So, Ganon. yan, yun. Alam mo, akong tao, kahit ganito lang akong tao yun, syempre seryoso to. Seryoso to mga kachoy. At tandaan nyo yan, seryoso to. A few moments later. So, yun na nga po mga kachoy, doon na po nagtatapos ang aming trotropahin at Jojowain Challenge Edition. So, maraming salamat nga po pala sa ating guest ngayon na si Yoni Mata Monticelli Barren. Oh, beanie, beanie, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Tingnan naman yung... Joe! Oh, yan. Yoni, oh my God, kinikilig ako sa'yo yan. Ganon ha. So, thank you. Baka ma-in love ka naman sa akin, wag ganon. Baka naman pwede. Hindi pwede, kung may girlfriend ka na. Ay, may girlfriend na pala ako. Sorry. So, makakapanood na pala nito ha. Alam niyo na kung anong gagawin niyo. So yun na nga po, yun na nga po mga kachoy tsaka mga kachoy. Doon na po nagtatapos ang ating trotropahin o Jojowain Challenge Edition with Yoni Maata Monticelli Barring. That's all for today's video. So maraming salamat po sa mga panonood nyo. Sana po tulungan nyo po akong mapagrow yung mga subscribers ko tsaka viewers ko. Nangangailangan po talaga ako ng tulong ngayon kasi alam nyo naman gusto ko rin maging katulad ng ibang mga YouTubers dyan na alam nyo naman yun, diba? Kahit natin mga YouTubers gusto nyo din naman makilala, diba? So yun na nga po tsaka mga katoy tsaka mga katoy. So thank you for watching po. I-hit po natin to ng 100 likes. Tsaka mag-comment na lang po kayo sa mga kung ano yung gustong i-suggest yung mga content na gagawin namin. Tapos see you na rin po sa next namin na
vlog kasama si Yoni Mata at si Silly Barren. Thank you guys. Have a So, weekend. So that's all mga ka-choy. See you again. Say it in 3, 2, 1. Yun, gayan mo ko. 1, 2, 3. Hindi ko alam. Boom! Yan. Bye-bye mga ka-choy. Alright, come on!